up mga TV Natics? Welcome back to my channel, and for our today's video, ang pag-uusapan natin ngayon ay may kinalaman muli sa pagbibigay ng DSWD SAP second tranche ngayong buong linggo mula March 8 hanggang March 11, 2021. At kung ikaw ay bago ka lamang po sa aking channel and you want to know more about the Pasig update, just click here to subscribe. Muli at narito ang listahan ng mga mabibigay ng reference claim code sa DSWD SAP second tranche. Ipagpapatuloy ang distribution ng reference claim code para sa mga nasa listahan na makakatanggap ng second tranche ng Social Amelioration Program o SAP mula sa Department of Social Welfare and Development, DSWD SAP, simula March 8 hanggang March 11, 2021. Ganito lamang po ang dapat ninyong gawin. Kailangan ninyong i-check ang mga larawan para sa mga paalala at schedule ng pagkuha ayon sa first letter ng inyong last name. Uulitin ko po, kailangan nyong i-check ang larawan para sa paalala at schedule ng pagkuha ayon sa first letter ng inyong last name. At para malaman kung kasama po kayo sa listahan ng mga beneficiaryo na naka-schedule sa isang linggo, ay i-click nyo lamang po ang link na ito. Ayan, uulitin po natin para po sa maraming mga nagtatanong dyan, para malaman po ninyo kung kayo po ay kasama sa listahan ng mga beneficiaryo na naka-schedule sa isang linggo, ay i-click nyo lamang po ang link na ito, Pasig Various Barangay. Ayan, yung link na yan, pumunta po kayo sa page ng Pasig City Public Information Office Facebook page, kung kayo nga po ay kasama sa mabibigyan or nakalista po kayo sa buong isang linggo na ito. Viewers ng KurTV, more power po sa inyo. Babanggitin ko muna po sa inyo ang mga paalala sa pagkuha ng reference claim code dahil meron po tayong panibagong schedule ngayon. Sabi ko kanina, simula March 8 hanggang March 11, 2021, ito yung panibagong schedule mula sa various barangay ng Pasig City. Number 1, pinapakiusapan po na ang mga nasa listahan lang ang pumunta sa opisina ng Pasig City Social Welfare Department, Bahay Aruga, para makakuha ng inyong reference claim code. Number 2, hindi po kailangang pumila ng maaga sa venue at pumunta lamang po sa itinakdang oras, araw para sa inyong barangay. Huwag po kayong susugod doon basta ha, hindi po ito audition dahil gusto nyo lang malaman kung kayo ay nakalista. Muli, para malaman nyo po kung kayo ay kasama sa mga beneficiaryo, ay pindutin nyo ulit ang link na ito, Pasig Various Barangay. Ayan, yung link na yan. Pumunta po kayo sa Pasig City Public Information page para malaman nyo kung kayo ay kasama. Number 3, sa mga nasa listahan, dalhin ang inyong Social Amelioration Card or SAC form at isang valid ID para makakuha ng reference claim code. Number 4, pinapayagan ang pagkuha ng reference claim code sa pamamagitan ng authorized representative at dalhin ang mga sumusunod bukod sa SAC form. Letter A, valid ID ng nasa listahan ng head of the family or beneficiary. Letter B, valid ID ng authorized representative at kailangan nakalista ang authorized representative sa SAP form. Letter C, proof of relationship sa head of the family beneficiary, halimbawa birth certificate o marriage certificate. Letter D, authorization letter. Letter E, kung namatay ang beneficiary, head of the family noong March 2020 or February 2021, dalhin ang kanyang death certificate. At punta tayo sa number 5. Kung nawala ang SAC form, magdala ng notarized affidavit of loss at isang valid ID. Number 6, walang bayad ang pagkuha ng reference claim code, kasi may mga tao na naman na magpapanggap, magbibigay ng mga reference or magbibigay ng mga false information para lang makapanlamang sila sa kapwa. So number 7, ang listahan ng mga benepisyaryo ay mula sa Department of Social Welfare and Development National Capital Region or DSWD-NCR. Kaya naman sa mga nagagalit po dyan at patuloy na nagagalit sa mga empleyado ng PSWD, huwag nyo naman pong awayin yung mga empleyado ng DSWD Pasig, kasi wala naman po silang kinalaman dito kung bakit nalilate yung ilan sa mga mass release ng DSWD SAP. Muli, ang listahan ng benepisyaryo po mula sa Department of Social Welfare and Development, National Capital Region at DSWD-NCR. Sa main po ng DSWD nang galing ang listahan na ito. At kung wala pa pong inyong pangalan sa listahan, hindi nyo po kailangang magpunta sa venue para mag-follow up. At ito pa po yan, pakiantabayanan po ang abiso ng DSWD kung kayo ay kasama sa mga katanggapan ng second tranche ng SAP. At kung kayo naman po ay nakatanggap na ng first tranche ng SAP at ng iba pang ayuda mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng SSS, DOLE at LTFRB, maaaring hindi na po kayo kwalipikadong makatanggap pa ng second tranche ng DSWD SAP. At kung pupunta naman po kayo sa mga venue na ito or kung pupunta naman po kayo sa venue ng DSWD SAP, always wear your face mask and your face shield at panatilihin po natin ang 1 meter social distancing. Okay, magdako na po tayo sa mga naka-schedule ngayong araw, March 8, 2021. Kasi kung kayo po ay nakasubaybay sa aking vlog last week, binanggit natin yung ilang mga barangays na naka-schedule mula Lunes hanggang Biyernes. But ngayong linggo na ito, o ngayong buong isang linggo na ito, ay medyo mag-iiba. Dahil ang mga naka-schedule ngayong araw, March 8, 2021, Monday, ang venue na pupuntahan nyo pa rin ay sa PSWD Office, Bahay Aruga. At ang mga barangay na naka-schedule dito ay mula pa rin sa Pasig City, various barangay na may last name starting with letter C. At meron pong 470 number of beneficiaries. Magpupunta po kayo sa ganap na 8 o'clock ng umaga hanggang 12 o'clock noon. Muli po, para malaman nyo po kung kayo po ay kasama sa mga beneficiaryo, ay pindutin nyo po ang link na ito. Ayan. At pumunta po kayo sa page ng Pasig City Public Information Facebook page para malaman nyo po kung kayo nga ay kasama sa mabibigyan. Hindi nyo po kailangang mag-grant sa Facebook para masabi nyo hindi na naman kayo kasama. So kung hindi pa kayo kasama dyan, so malamang baka sa mga susunod na listahan nila, isama po nila kayo. Next, ganun pa din po, Pasig City, various barangays na ang last name naman ay nagsisimula sa letter P and letter Q na merong 353 numbers of beneficiary. Pupunta po kayo ng 1 o'clock p.m. hanggang 5 o'clock. Next, proceed po tayo sa mga naka-schedule ng March 9, 2021, araw ng Martes. Ang venue na pupuntahan nyo pa din ay sa PSWD Office, Bahay Aruga. Ganun pa din, yung mga Pasig City, various barangay na nagsisimula sa letter D at letter E po ang apelido na merong 530 number of beneficiaries. Pupunta po kayo ng 8 o'clock a.m. hanggang 12 o'clock noon. At yung mga apelido naman pong nagsisimula sa letter N hanggang letter O na merong 236 beneficiaries, pupunta po kayo ng 1 o'clock p.m. to 5 o'clock p.m. Okay, magdako naman po tayo sa mga naka-schedule ng March 10, 2021, araw ng Miyerkules. Pupunta pa rin po kayo sa venue ng PSWD Office, Bahay Aruga. At ang mga apelidong nagsisimula sa letter M na merong 451 number of beneficiaries. Pindutin nyo po ang link na ito. Muli, pumunta po kayo sa page ng Pasig City Public Information Facebook page. I-click nyo yung link na yan para malaman nyo kung kayo ay kabilang sa mga beneficiarong mabibigyan ng reference claim code mula sa DSWD SAP. Pinapaalalahanan po natin, i-click niyo ang link na yan para kung ang apelido nyo ay nagsisimula sa letter M. Diba? Pindutin niyo ang link na yan kung kasama kayo sa mabibigyan ngayong araw. At pupunta kayo ng 8:00 AM hanggang 12:00 noon. Ganun din ang mga apelidong nagsisimula sa letter F and letter G. I-click nyo rin po ulit ang link na yan para malaman nyo kung i-click nyo rin po ulit ang link na yan para malaman nyo kung kayo ay kasama sa beneficiaryo na merong 348 beneficiaries ang mabibigyan sa mga apelidong nasa letter F hanggang letter G. Pupunta kayo ng 1:00 PM hanggang 5:00 PM. Proceed tayo sa March 11, 2021, Thursday. Ang venue na pupuntahan nyo rin ay sa PSWD Office, Bahay Aruga. Ang mga apelidong nagsisimula sa letter H, I, J, K, and L, merong 451 beneficiaries. Ngayon, kung ang mga apelidong yan na aking nabanggit, pindutin nyo ulit ang link na ito para malaman nyo kung kayo nga ay kasama. Kung apelido mo ay nagsisimula sa letter H, I, J, K, and L, i-click mo yung link na yan para malaman mo kung ikaw nga ay kasama sa mabibigyan ng reference claim code ng DSWD SAP. At pupunta ka sa ganap na 8:00 AM hanggang 12:00 noon. Uulitin ko po yung mga apelidong nagsisimula sa letter H, I, J, K, and L. Meron kayong 451 beneficiaries. I-click mo na yung link na yan kasi malay mo isa ka na nga sa mabibigyan ng reference claim code ng DSWD Bahay Aruga. Okay, muli pinapakiusapan po namin na ang mga nasa listahan lamang po ang pwedeng pumunta sa opisina ng Pasig City Social Welfare Department o Bahay Aruga para makakuha ng inyong reference claim code. At para malaman nyo nga po kung kayo nga ay kasama sa mabibigyan dito, i-click nyo po ang link na ito. Pasig Various Barangay. Pumunta po kayo sa Facebook page ng Pasig City Public Information Office para malaman nyo po, hindi yung pupunta kayo sa Facebook tapos doon kayo magrarant na hindi kayo kasama. Kung hindi nga po kayo kasama, you have to wait. Hintayin nyo po yung turn nyo kung kailan kayo mapapasama sa listahan yan. At yung sa mga nabanggit ko po, kung ano yung mga dadalhin ninyo, ay dalhin nyo na po para hindi na po kayo maabala. Okay, marami pong salamat. Nawa ay nakatulong nga po ako sa inyo na mahatid ang mga impormasyon na ito. At nawa ay yung hinihintay nyo ng matagal ay maibigay na po sa inyo. At kayo pong muli ay nakatutok sa nag-iisang SPED Teacher Vlogger ng Pasig. See you all next time dito lang sa KurTV. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! At narito ang listahan ng mga mabibigay ng reference claim code sa DSWD SAP 2nd Tranche.